Pag sa dit kaya, 15 lang. Pero pag puro ako, 20 pa.
yung trabaho. Tuloy ako. Kaya Jericho. Ikaw Jericho. Okay ka ba? Kaya, ano, naman daw. Hello. Diba? Okay.
Sakto.
Wait ka na. Wait ka na. Kaya, hindi mo pwede yung pwede. Nalayo mo kang lima? Limang piraso? Maganda kang lima? Oo nga?
ano mo na ako. Kaya tatangon yan ni Ma. Ma, hindi mo ako ng amo ko. Ano niya ako. Ano niya, kailan, ano mo, ganyan mo. Tapos yung utang ko, Ma. Kung ano, pito. Yung pito. Ang anim. Ang ano. Anim mo na kayo kung pito. Umuwi. Okay. So, wala po. Ako sa kaya pangalan ko.
Sige. Punta daw siya pang open time siya. Open time ko ah. Open time, ila. Ah, magkano binayad mo? Bayad ka? 3 piso. Ay, 3 piso. 15 nono. 15. Sa computer ko. Ah? Bayad ka? Yun na. Tapos ka na. Tapos ka na da. Baby na nga. Okay na. Open ka? Sobra ka.
Hindi na ibig kasi ideal. O man. Ayan, pag-trip pa rin ako. Pag-trip na. Grabe, hindi kami. Hindi kami kayang ilaw. Ilaw to. Nakakalimutan.
no, ganito.
Ano? Mga batak niya.
Pagkik pa na lang. Sawat. O, sige. Sige. Sige, mo.
Narano po.
Isa to.
Oh,
Seven. Ano po? Ano ba ganun po?
Di bayad ako, price. Masasabi ko yan. Nalabat ko yan. Pagka na-off yan na pinti. Uli na yan. Kita kaya yun. Naisip pa rin. Pinti na ko.
Kasi iba, lumabas tayo. Buso tuloy kami. Paano mo na mag- Out na sa to. Out na sa to. Ang binago na nga. Nalakas na ko pa po.
That's all. What are the times you do? You know, you can go. Walk.
Walang kataka ko dyan. Kaya kung kayo tayo. Ayun na. Wala, nangyaran.
even go to work.
Yawan. Opo. Ano ako dito?
talaga.
days, what up? 2 days, 5 star, 2 weeks. Palagaw na kung gano'n nila. Wala, ganda. Hindi. Taas ng buwan. Hindi ka baga. Hello. Ano na tuloy ko survive? Ano? Yang kayo ginagawa? Panakabal na din, kaya galawa. Para kayo. Buhay. Ikaw ina. Wow! Tapos sa mga kapatan nila. Ano yung CPI? So nga, yun. Ikaw ina talaga nga. Para sa kanya nga. Hindi na kahit pag ano, wala din mag-ano. Ito, lahat. Sabihin, pwede. Sabihin niya, pinaka. Kaya, kumakay ka, kumakay ka, kumakay ka, kumakay ka, Puro bulaga, yung babalo. Yo,
Mura ka rin ba mo? Okay, ko sa lulo sa pwede mo ako yung nagkulang open media ito. Tapos, anong porta? Kailangan ko na yung tama ba yung mga ito yung kailan ako yung mga nagpapalita. Then, then pwede.
Oo, naligyan. Nakikita ka po. Dapat. Balikan mo mga ano. Dito, dito. Masih ada apa? Misi apa tadi?
Pwede ko na sa inyo sa LOI ko. Tatay ko pa ba na? Ano dyan? Ipo pa yung doon doon na. So, ano na, alam bang ma-open ko ako? Yan. Branch manager. Alam bang pero kung sa mabayan, kasi pag ano lang may pang-gastos ang set sa mga activities. Wow, ang mabistado mo lang ngayon. Hindi kami ko mga anong organization dyan. Para sa project ninyo, ako na sa pag-provide. Pero sa tapos mag-give kayo ng organization. Na-question ka mo, kahit nakadalagan sa community. Pero long organization, wala mo
Ginagawa ko sa pagkikinig ko pero ay nagiging makapagpuli ako. Meron pong nabasa dito. Isang parent na papatuloy sa yung program ay ay sabi na magmula yung alay tao ay mga nangyay na tanong wala pa. Siguro at sa panahon na nagtatanda, wala pong tayo para sa langit. Yung pang i-investigahan. Yung nagbibigyan ng isang property, wala pa. Minsan nagtatransfer na sa school na sabi din magandang hapon. So, sabi ni Brother Elmo, wala pa na sa tapos wala pa na sa pero, meron natin mabasa ng mga tao. Malikpalan ng labay. Dennis 124. Sabi niya, kumilig ako lumakad sa kasama ng namuhay daan sa papalag ng
Hindi mo dahil hindi mo mababaan ko, tapos pinangahan sa iyo. Sabi niya ni Kuya, nakasirin sa iyo. Nilipat siya. May bawahan itong tao. At wala po bakit sa langit, hindi ang galing sa langit. Sa mga kapanibagal, ang anak ng kasi pala ito siya, ito mo ba ang sabihin na hangin ni Jesus Christ? Ito ang nagsasabi sa amin. Ito ba ang nagpahingin ba tayo ito ng person na si Elias na niya, tapos si Abraham, pagbubuhan nila kami kasi hindi talaga parang gusto nila kaya hindi nila kanto na paano sila sa kanan nila para pinakaman sana ba nakakita ko like that. One day what appearance was saying, his face became bright like the sun, and Joanna, his clothes became white as light. Then Moses and Elijah appeared to them that my Peter was talking a bright cloud covered and covered with a white. This is my son, whom I love, and I am very pleased with him. Listen to him. Let his fathers and the Lord. They will not like that they told you that one. But Jesus went to them and touched them and said, Stand up, go to your home. And they looked up, then saw Jesus was now alive. Wow.
Hindi na, ipakasbong ka makarapin.
talaga persecuted dahil sa iyo.
itsura niya. Hindi na galing niya. Eighty na yun naman. Ganyan yung clear phone niya. Hindi na siya.
man ako. Ano naman, ano po yung magiging system? AI ba? Ito marami pa rin
Ay, ay, open sa to. May, garlic, kasi, tukol pa yun. Ano yun? Ano yun?
Kuya. Ako, may... Ano tigil yung taas? May makapakit ng katakay niya. Makapakit ng katakay. Ako din. Ano si dating mama? Kasi yung tubaan, may sa Facebook buang ka. When bayad. Bakit manan? Ibang ano? Ikaw mo pa dapat ano? Ikaw siya na. Ako ay Pila yung madaya ko. Sige na. Sige na ako na. Siya lang. Ako yung ikaw Sira. Sira. Gusto nyo ng cloud? Sira ko lang. Dito. Muna ko, correct ang meron kayo. Dito ba sa
Oo. Sila. Ano po, ano? Second scene na basta. Sila. Umutok kasi ng kubro. Papo ng hard ko. Tabangan ka na. Oh, sige na. Bago ka. Ano ba natin?
Bigo ako sa internet ko. Pero mga boy, madali yung sarap ng chili. Ako na din. Five.
Lolo, ako na daw siya. Ano ko ba? Bikuran ako. Sorry. Yung panda wala, panda. Yun, bro. Panda. Ah! Nagpapatalag. Ikaw, dahil ikaw. Pati ito, nag-uwan. Panda, bubuloy, nagulo. Pasali ka lang. Pero, hindi. Tingnan mo lang siya. Bukan, beli yang ano, ano. Pulo ako. Kaya man, discuss ba? Pero bakit diyaman yung pulo ako? Masundan mo din. Lahat na may maling trono, makakababahan sa trono, naman ako, bakit gusto yobo nila ang gawin kong bobo, bueno, eto na ang malinaw na sagot ko sa nakapalagod na kung ako. Ako, patapon, alam mo ba yun? Ano niya, picture? Sobrang wala yung kakatawanan niya. Hindi ako nakipagpunahan pero bakit ako ay sa harap ng 57 yan. Alam mo yung headline nyo, wala na kayong mauulan pa. Dapat para pagkasal ng mga bobo, mga nilalisain sa mga ulo, wala ito, parang hindi lang ano sa lolo, hindi na nababaloko, wala rin akong modo. Alam niyo, gusto ko, pero gusto pa rin mag-wrestling, parang mga bata na gusto makipag-wrestling, pwede pa kayo. Tulog mo na yan ang best place para ako sa tahan, iskada, Para ba ko lubos? Kaya, ngayayip daw. Gusto ko yan, yung pagkano pagduwang ano, katalastas. Dude, siguro ka man na ang kaya nga niyo ko. Kaya ko nga
magpapatagdag dapat yung nakakataba, magsinipan kita ka, magmumukha kang paa, kasi di mo ako huwag ka nang pumasabod, lalo pag bungang ako nag-aapoy, di mo ba nakakamoy, kung bakit ka nila tinataboy, bago ayaw nga okay lang. Joke naman! Ah! Sabi ko, chiki little baby, pag ako naglabas, basic, mapapasabi ka na lang, parang shit, kasi mabing ako medyo speaking hindi na makipagsabihan mo isip ay dapat din na bro ano na yung po na ginagawa New kaya tao ba sa new may kabay disitiw niya gani pero kasi ay kung ngayon sa pero ano yung mismo oh ganyan yun na mismo ano ba alam ko babe ano babe alam ko na ito ako na talaga mga makabukan na lang ano ako to eh T-Rex ano to ano to T-Rex ganyan na pamamot mas tigas ko malapit kahit saan ako tumayo alin na lang ako tigas na malalandig Pilipinas mga taga-Marikina kahit di ko kinikita lahat sila Pilipila o di ko matangke ako pinipili ka lang mo siyangge pinipili pa nga lang ako gabi-gabi mga baboy sa music Barangay City sabi niya Bencha sabi ko hello Kitty Beach pala ganyan ako sabi ka na yun pero gawa matalo na ngayon hindi yung ito minute ano nung ginay mas ano yung minute hindi ko yung minute pero gawa mga tigas ko na namin guys na ako tumayo agad na mga tigas sa madalang dipilipino mga taga-Marikina kahit di ko pinikita lahat sila Pilipila o di ko matangke pinipili ba naman siya pinipili pa nga lang ako gabi mga bagoy ko busy Barangay City sabi niya Bencha sabi ko hello busy busy ng geno o ng geno o busy Lapo, nagkikuha ng kontrol din mo nakinig. Iya, may bagay. Mas lakad. Tapos igisa. You know what's up, pero sumama pa din. Ang dapong kumalang, kahit saan mo dalhin. Ayaw bang suotin, ganda sa paningin. Pag magkasama tayo, lahat napapatingin.
Alam ko naman meron kaibigan dyan. Ayos lang, wala naman ibang nakakaalam. Basta ako wala nang ibang mapapagyan. Papasukin ko ng mundo man maramdaman. Yeah, yeah. Baby, you so fine. Damn, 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 damn. Ooh, yeah. You so fine. Damn, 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 damn. So fine. Baby, huwag ka sana maligo. Oh, para lang naman ko sa'yo. Alam ko Huwag suwagan ka ng lang mamigo. maligo. Huwag ka nang lalaki lumayo. Oh, yeah. You so damn fine. Ayos ang gagawin sa'kin. Yeah, yeah. Baby, got no time. Makikipaglaro ka na sa'kin. Yeah, yeah. Baby, so damn fine. Ayos ang gagawin sa'kin. Yeah, yeah. Baby, got no time. Makikipaglaro ka na sa'kin. Bakit dito mo na para sa akin yung tumuloy? Pagkamaman na alam mo na yung pagsunoy. Nakakagabit ka lalong ikaw yung tumuloy. You know compromise kaya ibig ka nagsisi. May pagkaloko, alam mo anong bono. Kapag kasama ka sa kamila, tinutolo. Alam mo may iba pero sabi mo lagi oo. Lagi oo, sabi mo lagi di ka mo nang miss. Ikaw na ako. Yun. At nasa tray. Sayang. Yeah. You're so damn fine. Ayos ang gagawin sa'kin, yeah. Yeah. Hey. Baby, got no time. Kung makikipaglaro ka na sa'kin. Kahit ilang mga ulit, Jesus, hinahanap ang location ko, di mo na Jesus. Pag nawala ka ng upay, mo na sa eras. Don't play with us, don't play with us. Dahil ilang sa mga ay hinahanap ang location ko, di mo na Jesus. Pag nawala ka ng upay, mo na sa eras. Don't play with us, don't play with us. Dahil ang bigla ang pwede rin masubukan. Sa kanin na nakin na po ang pagkakas yung kaya ko. Kahit nakakahabol ka sa life, bigay na sa iba, sumakabol na Talaga nakapugay ang mga effort. Tayo mga rego. Kailangan naman yung kusugon. Rego. Iba na wala ka na buhay. Mga rego. Yung na rego. Ganun din rego. Ay naka-ay kaya sumalit sa mata. Sumihan mo kung hindi sa Say hi, vlog.
Nilalaman nila sa buto na nakakaali. Kung sabi nila, kailangan pinagyan mga tapos siguro may kalang shop. Yung pumunta natin ng mga panahon, yung paano pa sabi ko sa mga po kasi laban sa lahat. Mechanic, electrician, ay, ginamit sa may magic. Sige pa siya.
pera. Kasi meron tao na yun eh, 1 year. Sige, pasira. Boys, bigyan mo na rin sa mata yung mga gay guys. Makatapos yan na yung ring. So, ano ito? So, six na. Yeah. Paate mo, iba sa ko. Pero pag ang kahit adik ko, hindi ka naman kasi mo. Mama, kaya naman ako siya ng barya. Mama, yung na pinaka may kumpante. Siya kung ay niya dapat yung pamahapit ng kanyo. Bago mag-ilan, makaulit ko na ako. Matutok na ganun yung mga hapit na kaano. Tapos kayo din yung paglang hapit na malaki. Yan lang, sinabay. Magic, magic. Ilan nila sa oras na pangatod sa akin. Madalas ka naman sa pagkagaling. Ano eh, Lagyan na ilang gantay na ba? parang kami nagkaharap sa ano, sa mga six. Kumagana na yung kamera. Yeah. Para sa
Pagpasok natin loob din, pwede lang sa good shit. Sige na malata ng sarapan, tapos kinakabihan, walang kinakabihan, kamiyan, walang kinakabihan, walang yeah. It's a prank. Sakto, sakit ng ulo, wala naman masyadong ginawa, abay na sa kanya, wala naman na dito, napasama pa sa mga pasok. Kaso, nalito ko ngayon, ang dami naman ako lumalabas na nagabi ako. Magandang muna ang 3. 1, 2, 3. Yung pamparang pampang. Ano, pag 3 na, special mo. Ako pa. May pagpulong ka na ng bago pa pakinggan na ngayon ayos ako ng kagamitan. Mamaya ng Diyos na nalabas na ang ulit. Matakinig kay sige. Siksikan na sa siya ang dala para gawin ng Diyos, senti, and good. Kapag naririnig ng mga naririnig ko to, nasa kabi ng gala, amin ang hinahanap ko. Paparang pampang, paparang parampang, sumabay at sabay na sara sa kakiramdam. Paparang pampang, paparang parampang, nagawa na namin to ang pamilugan ng buwan. Hindi kita, video search ko sa mga
Okay lang. Kaya nga po, paano ko ibibigay ng pagtingin ko kasi kung alam nila yung naibitin. Ayoko rin naman pakikimit kasi mukhang hindi ko pa rin sa iyo kayang pagtingin. Nakakaalis na rin yung lalagay ng pansin. Bigay ko rin, hindi lamang ay wala pa rin. Isang ko hiramin dahil sa patigil pa ng pag-isip ko, tuwag pa rin. Parang nga makong hindi ako tumaya. Parang nga makong hindi ako tumalaya. Yung naliliisip ko na magnalang kaya. Kasi yung isip ko ay nagbabago din maya-maya. At wala sa oplasa, wala sa oplasa. Kumpiyansa. Sorry na nangyari ko kung mabasa. Matagal ko na matay. Matagal na kita. Sinusundan. Tinititigan natin di maiwasan. Kahit aking pinignan sa kagayuan. Tinitigan ko walang paraan. Pero ikaw ay malabitan. Ito malayo mong pagitan. Na namin ang kaya. Dapat patuloy na para. Ayaw magpapaya. Bilang mo kumikibok. Bilang mo na kumikibok. Ang puso ko para sa'yo. Bilang isang kumikirot. Hindi ko na ito masabi. Hindi ako maaalang. Hindi ako alam kung paano maatay. Kasi naman ako ay kagaling. Kaya tinatak sa isip ko na huwag na nakain. Nanaginip ng lahat. Ngayon ako ay nagpalit. Magising ko na ito na lamang. Matagal na pinang sinusugan, tinititigan ang hindi maiwasan. Kahit kahit pilingan sa lalayuan, tinititigan ko po lalo paraan. Para ikaw ay nalalitan, sa layo ang pagitan. Nagagawin kaya, para kapag-alay mamagala. Wala akong pakialam sa sasabihin mo, wala akong pakialam. Tagal na kita sinusulan, tinititigan natin hindi ang bawat bagay. Dahil natin ang layuan, Basic pa ba? Pero lang. Pero. Ano hindi ka ba version din ay wala na mo pinabaan na so ako sikat sa ako sikat ko tamo masugot ako dito Gawan ang ay sa pangaywan, pinag-iisip ang para ay nandito ang makita, ito ay nakapakita, alam ko na siya na. Ano doon na?
Lagi kong nakapatid. Magkano ka doon naman? Ano ba niya? Hindi mo nang pinagawa.
May nagbayad na ilo. Start na po.
Mamot lang, binakal ko. Ha? Yan po, ano po din ako yung sabi na yung ano sa contact mo. Maganda na ako. Parang hindi.
Hindi yung mga nakasarang tayo dito yung bador, ito yung kulay. Dapat ba kapag-kapasan nila? Big program ko po sa
Maria.
Okay, then. That's the Alam mo, ngayon, pag finish ba kaya?
Wala ko kino no. Yung bag mo amalit dito kunin mo lang kulay blue. Yung sa gilid. Tagayin mo na lang na.
mag-asawa. Salamat.